Gabi, Ted. Saan ang oras sa Ted ba? Huwag ka pong naligo. Ingon, maligo na. Wala akong ligo ron na ako. Antay, dali pa kaligo ko ang... Ikaw, Ted, kung absent ka niya, see you next year na lang. Kay, I think, part yun na sa NSTP sacrifice. Every Saturday dapat sa ka mamata. Kaya sa part of being an Atenean and helping with the community. Ted! Kulapis na si Jake. Kulapis si Jake. Let's go! NSTP graduation! Ano yung anay mo tuwan? Wala mo buka pantalon. Ay, wala ko pantalon. Buang. Wala ko bakos. Lotaw. Ay, niladar ko. Nastas. Ano ka nang ingon? Ay, ko naman dito. Diyan na may buntag pagani. Pakana na. Dili init. Mana pa ka nga. Bagaan mo gnaong oy. Storya ka bang kabaktas ka. Pero mas baga jud na mo graduate na wala shirt. Mas baga silang nung. Mong ginidere by everyday routine. Baktas. Pagbalik na ako, wala na ko yung konti. Pagbalik ni mo, next year na. Idol. Idol kita kabay. Shoutout pala kay Coach. Kansa may shoutout mo. Wala. Gwapo ko. Wala ka na happy na mag-graduate na tagin STP. Di pa man kid. Nagid ko magitato na formator. Tuntok to may graduating ako. Tuntok to may graduating ako. Oo, sa dili nakakita itong formator, oy. Dili, pwede mag-grateful ka kay kitabangan ka na to be, kuan sa community. Tabangan may bagsak. Sure, oy. Wala. Talagang kita kasama. Ano gibagsak man mo? But, correct niya. Katok. Ano ba? Dapat strategic ta, Jake, no? Strategic ta, Jake. Awa, wala yung tao. Dari mo, una pa tayo laid. Anong na? Awa, imba kay ta. Find out na mali tayo nga floor amo ang giyan, no? Wala tubig. Oh, naday. Mali nga floor ang among gi. Sakaan. Bato ka na effort. Na-floor. Oh, nakakatata. Or ayaw mo tanaw siya vlog late. Delayed for 1 week. Delayed 1 week or 2 weeks. Biyahan mo ba nagbakasyon ka, waka nagdalagkuan? Wala na hulot na nila. Sige. Yung si Jay ba? Yawa kay kayo. Ayaw pa yan. Pura siya lalaki. Dom, sa man na itong nabuhat. Sa may nabuhat na sa itong kinabuhay. Wala. Bagsakan. Kapel, guys. Kapel din ha. Ma'am, wadyo ko nagdala, ma'am. Wala ka kapel na ba? Wala. Graduate mo ba, diba? Ganun, di man magdalag papel sa gatik lang, ma'am. Uy, ang vlogger, dapat nagkakala. Si... Apieto. Palar. Hi, Car! Hi! Hi, Car! Hi, Kyle. Hi, Car! We're now gonna graduate shit. Guys, congrats. Graduate na tayo. Congrats. Don't touch me! Nantag niya graduating in STP student. STP. Hindi ako eskwela po manano ba? Hi, Liz! Ano mo magkailangan mag-graduate nga? Graduate ako tag STP. Pwede na kita magpinturan eh. Textbook. Malit tayo, lawak tayo. Nasa ka nagpunta? Hala! Sabugay! Sabugay! Sorry! Sabugay mo! Sapaw. Ako sa kinig ba? Vlog mo siya. Ako Ay, ito ba? Ah, sorry. Milo? Kami nagbaylo. Milo mo na akong bagad ng... Oh no, grabe. Milo to ba? Ah, sorry. So, hi, Kian. Mustang life. Hindi lang. Hindi naman kay stress. Super stress.
Dili stress sa purchase. Mamakit pa dyan. How are you feeling na magandita ka ron sa ato ang course? Pin ako ba ito? Pin ako na NSTP. Bueno, Kita ko na SD. ano ka na kaila? Ay, sorry. Ay na, may vendo din, di ba? Na, dito tagi. So, dili pa ka college ready doon. 18 pa ko. Wala na yung birthday girl nga. Pwede. May nakat. Dili siya katog skilahan kung dili siya mag-taxi. Ay, okay na karon ka 18 naman siya. Pero Pero po nakapapa ba? Sabi ni Papa sa akin na pag wala ka nag-18, hilas na kay ka. Ano de, unsay gingon nimo? Nga. Pero kung pwede na ko mag-18. Ako anak ma, pwede ko mag-taxi ka na. Ingnan di ko hilas sa kayo ka. Nakatiniyo ra ka hilas sa kayo ka. Ako ko even do, okay? Di ba nabitin pinto diri sa una? No, oh, uy, amaw. Tay, baba na lang tayo. Career na lang nato, guys. Cha! Hi! Hello. Gabo na imo. Sa oras sabol, alas 7. Sa oras niabot. Alas 8. Kian, bawal ka mag-vendo. Dapat magbili ka talaga ng pack na ano. Ano ni legit Milo? Tapat ka ni. Tropical Four Seasons. Baliktad ta dum. Ay sa uy kay nagkaon pa. Kaon guys. So, siya akong partner for today during our NSTP graduation and with the mass, bago lang nahuman. Wala ko nag-phone kay ama, upuang ka. Uy, atong singer. Jay, Si Jay. Oh. kamusta ang kuan, AGT? Mukhang tao. Ano sa inyong next? Thank you next, sir. Paano mo, thank you next. Bakit hindi ka nag... Ako'y, Talented. bago ko rin natawagan ng mga community members. Wow! Grabe ka talented, this girl. Sana all. Huli po na sa pagkakataon. Talaga ka ng ilong, oh. Di ka na kumaliw ako ilong, oh. Oh, grabe ba? Super talented. Sana all. Feel ako kung kinsa yung mapangasawa sa arte kayo kay magamit yun niya yung talent, di ba? Oo, kayo. Masimutan ako kung... Ano, dili ka gina-gym? Kung sa'yo, kadlo ka sa mong parents, pero dili ka Ano gina-gym. pa sila isalit? Like, ano, wala salik, ka na masaag ka. Kapila naman ko nawala sa mall. Apat to, bro. Sabi na naman sa Manila. Ay, mo, May punta Davao sa Sobrano. Bando, green. Green 10, bro. Bato, bro. Yes, and then Sanford, mga 3 times. Lala sa mawala, oy. Ako gani, hindi mo ngayon ko taga-Davao, pero di ko mawala. Ano mawala Ako, ko di ka? pa yung kapag-gil na. Imo Okay, so, ako sa Ano man? makalimutan. Hindi na ako sa'yo, ma. Dili lang gid siguro nimo priority o yun ma-memorize. I-memorize ang Davao niya. Mag-graduate. Are you not emotional? Heartless. Salamat sa 1 year. Sorry sa lahat ng problema. Yoy. Kasi girl. Honored and happy. And happy kay mo man na. Gutom lang po. We got to with me. Ajuma. Program for school year 2018. Congratulations. Congratulations. So we are now graduates of NSTP. Your hearts go onward onto the fire. Let glory shining bright. Oh, shake your mountain. So graduate kami guys. Graduate na kami. So hindi ko na alam. Ay, kainis
NSTP, oy. May mamamiss ako. Magkapit na ako! Sa NSTP! Pag-isip pa lang, graduate na ako. Oh, much more. Huwag kayong mag-alala, FD kayong lahat. Guys, balita ko, walang exam sa history, so okay na. Okay na. Graduate na tayo! Woo! Ataw! Woo! Ataw! Ataw! Graduate ko, wala NSTP shirt! Namigado, sigo! Namigado! Wala ako. Namigado! Incomplete. Sa naman. Kainin na bago vlog. Kain mo na bago vlog. Ikaw, girl. Thank you kay nakagraduate ka, Jog. Ano masasabi mo sa aircon? Bago New Year! Bago New Year! Happy New Year! Lord, Happy New Year! Happy New Year! Parents mo. Salamat, Jogo, sa akong parents, sa kay Lord. Nakagraduate ka, Jogo, ni Stevie. Na na-Jogo, mapunta sa resume! Graduate kami ni Stevie! Guys, and we are certified graduate NSTP. Yes. Graduated, so wala namin Saturday class. Hello guys, so kauman ako may wagang manghod ng bayan. Bro, we can say something. Good morning. Good morning. Biling na hapon na, uy. Lunch na. Anong oras day? Wala pa. 55. Technically, morning. Technically, morning. Oh, morning pa. So, nag-open na karon after na mo NSTP. And today, magkain muna tayo kay napamila ka niya. Di ba, Roy? Yes. Yes. Of course. As always. Yes. Nya, karon asa man ta, Roy? Abriza. Dili ba? Sa tapadulo. Balay ni Kobe. Di ba, Roy? Yes. Yes. Kayo ka-experience ano mga ate, sa akin lang. Hangin pero igang halimuot. Halimuot. So hi guys, so quick update. Kakalis lang ng kapatid ko tsaka mother ko, and now I'm all alone back again. So bali now is balik og ado kay mag-prepare for PE night. Then kung unsa may tabo dito, I hope it's gonna be fun and memorable, ba? So hope to see you guys later, and munta dito mamali and makalimot sa tong snipings. See ya! That's feeling good na nagdali na ka din, wala gagyapoy jeep. And if dili ka magdali kay lagay jeep, and kung dili ka, wala ka nang kailangan og jeep, kaya nagay jeep mo labay. That is so unfair sometimes. So guys, nakita na mo ni sila duha. Diba Jace? After doing our daily routine na mga onog, so ito atong giwan. So itong gikaon, Jace? Maruya. Maruya na Maruya. Maruya. So, musta inyong college life? Ako MCM ba? Ikaw, SPC. Lockdown. Wala kami lockdown, pero... Diyan lang say ina daw. Diyan lang siya ina na lock. Nag-gets you. Oo. Gets tayo. Of course naman. Makeup line, tapos diba? Oy. Dili, uy, dili. Makita ko walang sama sa Manila. Wala kayo sama sa Manila. Here's that. Pero siya sa Maricol. Hindi ko makakita siya. Basta dito. Basta patuyog. Basta. Vlog by... Of course. Sayang ang opportunity. Not. Pangalan na rin nun ba kayo? Sige, balik ka. Not. Seat. Not. Dali sa. Perfect. At para natin kayo sa lahat ng video, Victor. subscribe para bongga na! Gusto ko yan! Gusto ko yan! Lloyd Cadena para sa pagbabago. Tara na, tara na. So, hindi maging suday. Oh, tara guys.
sa himor wa. So hi guys, so katatapos lang ng PE night and we are here with the people from Mati City. Kasama ko dyan talaga. Kasama ko dyan. Legit like swear. You're so noisy, bro. I can't really bear the noise. Sama na tamo isa na naka-green. Busy lang, busy. Oh, busy lang sa... Busy ba busy? Hey, price na siya. Iba talaga ako. Laban. Lagan juga yung napaglaban. Wala pa sila kalinga. Ay! Salamat guys. Grabe, Jay. Hello. Sali ka nakapapicture ka. Chismis. Dagan to, isa to kalbo man ba? Hello to my crush. Sorry. Baka po ng album sa kuhan. Uy! Chismis. Hi guys, so it's already morning. And so bali, hindi guys, nakatulog na dyan ko gahapon and wala na ako kukuha sa akong outro. But for the recap, it was super fun. And nanay uban nga, wala na ako na videohan like katong amo ang performance kay busy na kayo and wala na time atong time. Tapos mag-perform pa jud me mo na ang katong na ako na-include is ano lang katalang murag after movie pero wala siya na-upload so bali ako siyang na-videohan. For me, it was very, very memorable and wala na ko other words maingon kay it was one heck of an experience para sa ako as first year sa college. And that's all for my PE night experience and I hope you like my vlog guys. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel and see you on my next video. Bye!